Hey everyone, kurumba yang tamu ko ang ibigin ng pink kansiburan. Sibing lain ni. Bye, dosin mahas ni. Guys, bendilawan ang gula. Kain din. Ang English ba yung so na yung wam din na na guys na. Kari ko ang bakay ng ulo. Ito na ni Hai. Kung ba't alam kayo na. Ano na yung sila eh. Jadi siapa sih? Ano ko na yun siya. Papabali. Boy, ito sila ang sekarang naman. Ini Korea sa? Ulang sulang ini. Okay. So, wij sang sana sini online entry. Bagus ah. Lạp hai mình liền lạp phần cái bột rất là phải đúng rồi bố. So video ko ang bawal and kalam sila. Thank you for watching. Bye bye.